Okay bro, pag nag-start ka na, yung time mo mag-start na bro. Okay. So yon again, isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. At muli, atin pong ihayag ang tibay ng aral ng Ebanghelyo o aral ng kaligtasan sa inyo pong mga nakikinig. At maging sa ating katunggali ay maging mapayapa ang ating usapan at maging makatuwiran, maging fruitful para lang sa kapakanan ng mga nakikinig. So patutunayan po natin na ang kaligtasan ng mga Kristiyano na tinamo kay Kristo ay hindi na maagaw. At matibay po ang ating mga sandigan dyan, mga batayan o poste sa ating pong paglalakad. May ilan po tayong poste dito na ilalatag na umaasa po tayo na ito'y titibagin ng ating katunggali. So, unang latag po natin dito po sa Juan, palasak na nababasa at nababasa, datapwat iba ang unawa ng mga tagapakinig, ilang mga tagapakinig. Ang sabi po dito sa Juan 10:27, dinidinig ng aking mga tupa ang aking tinig, sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin, at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanman hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Yan. Ang aking Ama sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maagaw ni numan sa kamay ng Ama. So wala po ang sabi rito ay walang makakaagaw sinuman o ninuman sa kamay ng Panginoon Jesucristo, lalo na dito sa kamay ng Ama. So matibay po at napakatibay po. Wala pong makabasag po ng talatang ito sa katotohanan lang, sa totoo lang. Dito po sa mga tupa ng Panginoon na mga nangaligtas sa pananampalataya kay Kristo na ang wika, matibay ang nagsalita, ang Panginoon ang nagsabi. So sino kayang gigiba sa mga ito at magpapatunay at magpapasinungaling sa sinabi ni Kristo sa talata po o sa mga talata pong ito? Yan po ang ating unang pwesto o ang ating unang tinatawag po na haligi sa ating pong batayan. Ngayon, ito pa po ang ating mga talata na ating pong babasahin. Ayon po dito, puntahan natin dito po sa Roma. Maganda po ang ating pong pag-aaral po. Ayon po sa Roma, ang sabi po dito sa, basahin na po natin sa bandang baba ng 38. Sabi po rito sa 8:38 at 39, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan, kasi sabi nga ng unang nabasa natin, ninuman walang makakaagaw, even ng kamatayan ng wika, ay hindi maagaw ang wika, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay ng mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataas-taasan, kahit ang kabababaan, kahit ang alimang ibang nilalang ay hindi makapaghihiwalay. Wala ro ang wika makapaghihiwalay ang wika sa atin, sa Diyos, ng pag-ibig ng Diyos na nakay Kristo Jesus. Dito naman po ay binanggit din ng matibay na sinasabi po ng unang nabasa natin ay walang makakaagaw sino man o nino man sa kamay ng Panginoong Jesucristo at sa kamay ng Ama, sapagkat ang wika walang makapaghihiwalay ang wika kahit sino, kahit ano, sa pag-ibig ng Diyos na nakay Kristo. Kasi pag tumira ng pag-ibig ng Diyos ay wala pong makapaghihiwalay doon. Pero pag tumiran ang mga kukote ng laban po dito po sa kaligtasan na hindi mawawala, tiyak mawawala po yun. Kasi ang kaligtasan nila ay sa kanilang mga gawa. Okay, mawawala talaga yun. Pero kung ang kaligtasan mo ay doon kay Kristo sa pananampagitan ng pananampalataya, ay tiyak po yun
wala pong makakaagaw sapagkat ang gawa ni Kristo ay matibay sa pag-aalay ng kanyang buhay tuon sa krus ng Kalbaryo. So wala pong makagigiba po, no, at makakapaniig dito po, no, sa sinabi at tugon aral ng Panginoong Hesukristo maging ng kanyang mga apostol. Yan po ang ikalawa, no, natibay po na ating pong poste na kailangan po na matibag ng ating kaibigan na sa mga pagkakataong ito. Maging sa mga nakikinig, tignan po ninyo, aralan po ninyo ang matitibay na haligi o poste ng aral nito ng iglesia. Wala kung paano ay hindi po at wala pong makapagtitibag nito. Sapagkat kahit nung una pa man, ito pong aral na ito ay umiral na po. Kaya lang hindi po pinanghawakan ng mga naglipa na ito pong aral na ito. So ngayon, pinagtitibay po natin bilang review lang, pagbabasa at pag-aaral ng salita ng Panginoon upang makilala at makita ng mga nakikinig at ng mga inaabot ng aral na ito ang katotohanan na na kay Kristo. Ito po ang ating pong mga talata na ating pong ibabahagi. Ayon po dito sa Efeso sa ikatlo na ating pong haligi, ayon po sa 13 po, ang sabi dito, na sa kanya kayo rin naman pagkarinig ng aral ng katotohanan ng ebanghelyo ng kaligtasan, na sa kanya rin naman mula nang kayo magsisampalataya, ito po yung mga tupa sa pananampalataya, ay kayo tinatakan ng Espiritu Santo na ipinangako. So ito pa po ang mga tanda doon po sa mga naligtas na sila po sa kanilang kaligtasan, sa kanilang pananampalataya, ay meron pong tanda ng seal or tatak ng Espiritu. At ito pong tatak ng Espiritu nito ay wala pong makapag-aalis po nito, walang makapag-aagaw ang wika sa kamay ng ama at ng anak, wala din pong makapag-aalis nito. Bakit po? Kasi nga malinaw po dito sa ating pong binabasa sa Efeso, ito pong tatak ng Espiritu kung bakit hindi mawawala o mawawala o maaagaw ni naman, sapagkat malinaw po dito sa Efeso na ang sabi dito sa talatang 4 naman at 30 ay palasak din po na nababasa, ngunit binabaliwala ng sino man, ang sabi dito ay huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa araw o kaarawan ng pagkatubos. So, maliwanag na. So, yung tatakbong ito ay umiiral mula ng ikaw ay sumampalataya sa ikaliligtas, at ito po ay hanggang ang wika sa kaarawan ng pagkatubos. Yan. Wag daw ang wikang pighatiin ng Espiritu Santo ng Diyos na diyan ay tinatakan kayo ang wika. So, yung tatak. At hindi po mapaparang po ito. Mga katunayan at mga tibay ng Biblia na ang sino man ng wika ay walang makakaagaw o di maagaw ni numan. Ito pong kaligtasang tinamo ng mga ligtas. Sapagkat ang Diyos po ang nag-iingat nito. Hindi po ang tao ang nag-iingat. Kapag ang tao naligtas sa gawa niya, iingatan niya yung gawa niya. Pero kung ang Diyos ang mag-iingat nito, naturalmente ay Diyos ang ang gumawa at mag-iingat, at hindi po ito maaagaw ni naman. Hindi po mawawala, invento lang po yung aral na ito'y mawawala, ito'y maaagaw, kasi nungalingan po yan. Huwag po kayong maniwala sa ganyang mga aral na na wala namang kabuluhan o wala namang kwenta. Wala namang kwenta. So, ilang minuto pa? Meron po ba tayong oras? Hindi ko kasi nakikita Mr. Moderator, meron pa bang mga ilang minuto pa? 47. Okay. So, yan ang ating mga tibay na poste na ating pinanghawakan na gaya po sa Juan, sa GIS, at sabi po dito sa 5:9 ng Hebreo, at nang siya ay mapaging sakdal ay siya ang gumawa ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga nagsisitalima sa Kanya. So yung kaligtasan po ito na ginawa ng Panginoon, walang hanggan po ito. Hindi po ito temporal, walang hanggan po ito.
mga kaibigan. So makinig po kayo sa aral ng katotohanan. Tayo po ay ibinigay ng Diyos dito at namulat po tayo na talagang ito po yung aral ng Panginoon at tibay ng Ebanghelyo sapagkat sa Ebanghelyo sa ikaliligtas. Time. Okay, maraming salamat bro. At dyan po nagtatapos ang unang latag ni Bro Eric. At meron kang, okay. Bro Eugene, ready ka na po ba? Sige bro, marinig. Lakas ang boses ko dyan bro. Loud and clear bro. Sige. 20 seconds bro, meron siyang 20 seconds pag sumagot. At 10 minutes naman po ang iyong time. Sige. Pag nag-start ka na po magtanong, mag-start na po yung timer natin. Sige, magandang gabi po sa ating lahat. Unang tanong, Mr. Eric Villanueva. Sinong apostol na nangaral na ang kaligtasan ay hindi na po mawawala? Sinong apostol nangaral niyan? Okay, so yan po yung mga binasa po natin at ang sumulat po nito ay ang mga apostol tulad ni Juan, natural, no? At tulad nila Pablo na nangaral po sila ng kaligtasan na hindi maagaw at walang hanggang kaligtasan ng wika ang ginawa ni Kristo. So maliwanag po no sa Biblia na hindi Next po question. natin Okay. biblical po yan. Sabi mo, mga apostol, unang ginamit San Juan 10:27. Nakasulat ba ang salitang hindi maaaring maaagaw o mawawala ang kaligtasan? Nakasulat ba dyan? Oo o hindi? Oo. Ulit-ulit kang binasa sa pakinig mo na hindi maaagaw. Walang sino man makakaagaw ang wika. So hindi ko alam kung nagbibingi-bingi ka o nagbibingi-bingihan ka, pero maliwanag no ang ating pong sinabi, ang ating pong binasa na walang sino man ang wika makakaagaw nito sa kamay ng Next Ama. question. Kaya hindi Okay, sa next kamay ng- question. Ang sabi ni Jesus, ang aking mga tupa ay nakakarinig sa aking mga tinig sa mga sumusunod sa akin. Kung ang isang tao ay tumigil ng makinig at sumunod, maituring ba na siyang kabilang pa rin sa mga tupang tinutukoy ni Jesus? Ano daw, Mr. Moderator, stop the clock. Putol-putol po siya eh. Stop the Putol-putol po yung Post time. kanyang boses. Di ko maintindihan yung tanong. Sige. Okay. Bro Eugene, paki-refresh po. Ito sabi kasi ni Jesus sa ginamit ng San Juan 10:27 na ang aking mga tupa ay nakikinig sa aking tinig at sumusunod sa akin. Ngayon ang tanong, kung ang isang tao ay tumigil siyang makikinig, tumigil siyang sumusunod, may turing pa ba rin siyang kabilang sa mga tupang tinukoy ni Jesus? Kung siya'y tumigil, hindi po ibibilang po ito na tupa. Kasi ang mga tupa ng Panginoon, continuous po yan. Kaya nga naroon yung tatak ng Espiritu eh. Hindi po maituturing niya. Ang mga maituturing na tupa ay maliwanag ang sinabi ng Biblia, itong mga nakikinig sa tinig ng Panginoon. Ngayon, kapag nawala yung Next question. tinig niya Okay, sa'yo, next question. Next question na bro. isang tupa. Bro, next question. Kasi sabi mo, ay di na yan siya tupa. So ibig sabihin, dati nung tupa pa siya ni Kristo, ay may kaligtasan pa siya, yes or no? No, mali ang iyong tanong at mali ang iyong unawa. Hindi ko sinabi na hindi na siya tupa. Ang sabi ko, hindi yan tupa. Ito tanong. Ay, So, may 20 seconds tayo. So, hindi yan tupa. Hindi ko sinabing hindi na yan tupa. Magkaiba pong salita at diwa po yon. So, hindi po mawawala yan, kaibigan. So, okay, sige. Next question. Ang kung sabi mo hindi mawawala ang kaligtasan, bakit may babala si Apostol Pablo na maaring mahulog mula sa biyaya ang santao? Galatia 5:4. Okay, Mr. Moderator, napakadali pong objection tayo, no? Napakadali pong sagutin ang kanyang tanong, kaya lang sumusunod po tayo sa rules, no? So, ito po yung rules natin na tayo ay magtatanong, no, sa unang tindig, base lang po doon sa tindig ng presentation ng Sige. nagsasalita. Alright, dito tayo bro. Sige, dito tayo ha. Sa ginamit niyang talata
no, na San Juan 10:27, ang walang makaagaw ba ay pareho sa hindi maaring kusang umalis? Yes or no? Bro, walang boses bro. Putol-putol bro. Pause sa time. Bro Eric, pwedeng pakiulit yung sagot mo, iulitin ko yung 20 seconds mo. Parang medyo nag-choppy ka bro. At choppy siya bro. Choppy bro. Medyo siguro sa weather. Ayan. Oh, pinutol. Test mic bro. Test mic. Bro, wala akong narinig bro. Hello. Ayan. Okay? Okay, sige bro. So, yun, ang ating tugon, no, magkaiba po yung walang makakaagaw dun po sa kanyang tanong na parang may posibilidad o maaaring maagaw. Magkaiba po yun. Kasi ang Biblia, no, ang Kristo nagturo na itong mga sumampalataya, yung kanyang mga tupa na dumidinig ay walang makakaagaw. Next question, bro. Yung sulat doon, wala. Next question. Itong mga tupa na sinabi ni Kristo, ang aking mga tupa ay nakikinig sa aking tinig at sumusunod sa akin. Ginamit mo yan, di ba? So kapag tupa ni Kristo bro, ligtas na ba yan? Hindi na ba mawawala ang kanilang kaligtasan kapag siya ay nakikinig, tupa na ni Kristo? Yes, pag si Kristo ang nagsalita, yung aking mga tupa na yun. Ay, wag mo natin, hindi mo mapapasinungalingan yan. Si Kristo ang nagsabi, ang aking mga tupa paano mo mapapasinungalingan? Tupa nga ng Panginoon. Maliban na lang kung hindi ka naniniwala kay Kristo. Ayan, pwede pang masabi mo na hindi tupa. Kaya lang, ang matibay... Next question, bro. Okay, next question. Kasi naging tupa na siya, nakikinig, so naliligtas na kasi hindi na mawawala, tupa na yan Ang tanong ko bro, paano kapag itong isang tupa ni Kristo ay natukso ng demonyo, umalisa sa kay Kristo at sumunod sa ibang pananampalataya at hindi na sa kabilang sa kay Kristo, masasabi ba natin na ang kanyang kaligtasan na natamo galing kay Kristo ay nananatili pa rin? Kahit sa sumama na sa mga ibang halimbawa nananampalataya na sa satanism, mawawala ba ang kanyang kaligtasan o nananatili pa rin? Okay, 10 seconds, Stroman fallacy. Wala pong ganyan ang aral ng Panginoon na ang isang tupa ay Teka sumunod bro, sa demonyo. teka lang, ma-post sa time. Teka lang bro. Kasi wala po tayo sa Russia TV, wala po tayong 10 seconds bro. So, nasa rules po, nasa Fred TV channel po tayo at po ang moderator. So, ang nasa rules po natin, kung number 3, kung walang sagot ng categorical o hindi categorical question, next question agad, walang paniwagan. So, pwede mong i-diretso, may 20 seconds. May 20 seconds ka bro, sayang naman 20 seconds mo. Okay, paki-repeat na ang sagot mo bro. Ulitin. Replace lang. Paki-rephrase ng tanong bro. Ang tanong ko bro, ganito. Siya ay naging tupa na. So ibig sabihin, di na maaga yan, tupa na yan Halimbawa, mayroon siya, naakit siya sa ibang sikta, sa ibang pananampalataya, umalis siya sa kay Kristo, at doon siya sa mga siktang hindi kay Kristo, yung mga pananampalatayang hindi galing kay Kristo. Ang tanong, nananatili pa ba sa kanya yung kaligtasan o mawawala na yun? Okay, Stroman fallacy. Next question. Next question bro. Alright, next question. Next. Sa San Juan 10:27, sinabi ba ni Jesus na ang tao ay hindi maaring kusang tumalikod sa kanya? Sa Juan, Mr. Moderator, hindi ko muna nakuha yung talata niya So, what Sa Juan 10:27 na ginamit mo, sinabi ba ni Jesus na ang tao ay hindi na maaaring kusang tumalikod sa kanya? Kasi sabi mo, hindi na yan maaagaw Anong tanong? Ang tanong ko, hindi na ba maaaring kusang tumalikod sa kanya? Hindi na maaaring, wala pong gano'ng aral na kusang tumalikod.
Na wala pong pagtalikod po yun, kapatid. No, na ang mga tupa ng Panginoon, wala. Kasi ang sabi niya sa nakatala, yung kanyang tupa, dumidinig, hindi tumatalikod. Walang kusang dumidinig po yan ng kanyang tinig at sumusunod sa kanya. Wala pong kusang pagtalikod o pag-atras po yan, kaibigan. Next question. Next question. Sinabi ba ni Kristo dyan na walang kusang pag-atras, walang kusang pagtalikod? Sinabi ba? Yes or no? Walang word for word, pero nandun yung diwa. Kasi nga, sumusunod eh. Pag sinabi sumusunod, no, dumidinig ng kanyang tinig, hindi po yun umaatras, hindi po yun tumatalikod. Dumidinig eh, meron pang dumidinig, sumusunod, tumatalikod pa at the same time. Walang ganong akal. Baka nagkakamali ka lang yung unawa at tanong, kaibigan. Wala pong ganong. Next question. Okay, next question. Moderator, ilan na yung minuto? 3 minutes na lang. Alright. 3 minutes na. Next question. Ang salitang walang makaagaw, maaari mo po bang ipakita ninyo sa talata pati ang sariling yung bang pagpasya ng tao ay kasama sa ibig sabihin na walang makaagaw? Meron ka bang maipakitang talata, bro, do sa San Juan 10:27 na kasama yan ang binigkas siya ni Kristo na walang makaagaw? Meron na wala? Meron. Sabi nga, babasahin ko, ulit ko pagbasa. Sabi dito sa 28, no? At sila binigyan ko ng walang hanggang buhay. At sa kanila hindi sila malipol. O yung malilipol pa, hindi nga eh. Ni maaagaw, ni naman sa aking kamay. Hindi lang nga malilipol eh. At hindi raw maaagaw sa kanyang kamay. So, Next question, bro. Ang aral ni Next Kristo question. dito. Next question. Itong ginamit mong Roma 8:38-39, sinabi ba ni San Pedro o ni San Pablo na hindi na talaga maaagaw ang kaligtasan? Sinabi ba? Yes or no? Mr. Moderator, ano daw? Yung Roma 8, di ba ginamit mo? Yung Roma 8:38-39, sinabi ba mismo ni San Pablo dyan na kapag ikaw ay sumunod na kay Kristo, ikaw ay Kristiyanong kay Kristo na, hindi maaagaw ang kaligtasan? Sinabi ba niya? Maliwanag po yan, no? Na sinabi ng Panginoon na walang makapaghihiwalay. Objection, Mr. Moderator. Pause the time. Kailangan ba? May objection? Ang objection ko kasi, yan bang sinabi doon ni San Pablo sa Roma 8:38-39, sinabi ba niya na ang kaligtasan kapag ikaw ay Kristiyano ay hindi na mawawala? Sinabi ba niya doon sa ginamit niyang sitas? Yes or no? Oo, nandun yung diwa. Yes yun. Kasi nga, hindi na siya ang wika maihiwalay eh. Walang pagkahiwalay dito, walang ang wika dito. Babasahin ko sa'yo, no? Sabi nito, no, sabi nito ay walang wikang makapaghihiwalay ang wika, no, sa pag-ibig ng Diyos. So walang makapaghihiwalay doon. Katumbas yun ng walang Next question. Binanggit ba ni San Pablo dyan sa binasa mo na kapag ikaw ay Kristiyano, hindi na mawawala ang kaligtasan? Yes or no? Yes, diwa. Kasi ang kausap niya rito ay mga ligtas na, mga ligtas na to, at ang diwa na hindi mawawala o maagaw ay nandun sapagkat Objection, Mr. Okay, pause the time. May objection. Hindi ko naman sinabing diwa. Hindi diwa yung tanong ko. Tanong ko, may binanggit ba si San Pablo na ang Kristiyano na kapag sumusunod kay Kristo, hindi na mawawala yung kaligtasan? May binanggit ba siya doon? Okay. Let's counter tayo, Mr. Moderator. Counter, bro. Yes, tumugon tayo ng yes at sinabi po natin bakit ito yung mga ligtas na. Ligtas po kasi ito eh. Tama po ang ating tugon. At tumugon tayo ng Okay, guess ko na. Okay. So, bilang moderator, nakaposta na meron pang 1 minute and 24 seconds. Kung hinahanap ay diwa or talata mismo or sinabi mismo, hindi tayo just para pilitin natin sumagot ng kung may masasabi doon, bro. Para sa akin, okay naman yung objection mo, bro, Eugene. Kaya lang, hindi natin siya magpipilit na pasagutin ng kung anong gusto mong ipasagot kung hindi niya masasagot ng talata o eksaktong words na Kristiyano. Next question, bro. Okay.
Pang ilang tanong na to bro? Pang last kasi 1 minute na, di ba? Pwede po. Depende po sa tanong at Sige. Alright, so ito tanong. Ginamit mo Episo 13. Hindi mo binanggit kung ano yung chapter, basta Episo 13 lang. Sa Episo 13, mayroon bang sinabi si San Pablo na kapag ikaw ay isang Kristiyano na naniniwala kay Kristo, hindi na mawawala yung kaligtasan? May binanggit ba si San Pablo doon? Yes or no? Okay, wala siyang word for word, pero andun yung diwa. Kasi ang layo ng ang haba ng word for word mo, no? Pero ang diwa, even yung ibang word nandun, kasi nga nung sila mula na sumampalataya, andun yung word for word, no? Ay sila tinatakan, no? Ibig sabihin, nandun yung word for word ng kaligtasan at walang hanggan sa 30 Last question, na hanggang last sa question. paghukom. Nandun yun, walang pagkawala yun. Okay, last question. So, aaminin mo na wala talagang pinangaral si San Pablo batay sa ginamit mong Episo 13. Hindi ko aminin, tama tumpak ang ating tanong, nandun yung diwa at nandun din yung mga word na pananampalataya at tatak at hanggang paghuhukom hindi mawawat, hanggang paghuhukom ay nandun pa rin. So nandun po yung diwa, kaibigan. May ibig yung mga word for word, nandun yung iba. Na? So yan po ang katotohanan ng aral ng Panginoon at hindi mo kayang tibagin, kaibigan. Sige. Wala na oras bro. Yan. Sayang. Okay, salamat. Okay, thank you. At yan po, diyan po nagtatapos ang question and answer ng unang rebuttal ng negative. Okay, so tuloy-tuloy na tayo, no? Diretso na tayo, bro. Unang latag, pag ready ka na, bro Eugene, yung start mo kita niyo po ba yung stand time mo sa gitaas, sa taas ng Zoom? Pag ganyan. Meron bro, meron. Ayan, okay. Sige. Doon lang, no? Si- Ko lang, oh. Alright. Pag in-start ko yan, lalabas yun doon. Sige. Sige, bro. Alright, so magandang gabi po sa ating lahat at welcome. Salamat Mr. Eric Villanueva sa iyong pagharap sa maginoong debate. Ang panahon ko ngayon ay gigibain ko yung stand niya. Ginamit niya ang San Juan 10. San Juan 10:27. Ang author si San Juan. Take note, si San Juan rin ang mismong gumiba sa kanyang tema. Bakit sinabi ni San Juan sa unang Juan sulat niya sa unang Juan kasi sabi niya, kapag ikaw ay tupa ni Kristo, hindi na maaagaw yun. Hindi na talaga, wala as in wala. So nananatili yung kaligtasan. Ito pala ay masasabi natin, usas to, once saved, always saved. Ba't hindi mo nalang direktahin? Ba't hindi mo nalang diretsuhin? Nausas kayo. Once saved, always saved. Hindi na mawawala yung kaligtasan kapag ikaw ay Kristiyano. Tignan natin yung sinabi ni San Juan. Sa unang Juan 2:18-19, sabi niya, mumunting mga tupa. Mumunting mga anak. Ang gamit ko ay Holy Bible, King James Version, Tagalog English Diglot Edition. Ito yung paborito niya, ni Brad Eric. Sabi dito, mumunting mga anak, ito na ang huling oras. At gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Sino itong Antikristo, San Juan? Ang Antikristo, kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Sa magandang balita, ang sabi, kaaway ni Kristo. Dito, hindi, Antikristo talaga. Sino itong mga Antikristo? Tapusin ito itong basa. Kahit ngayon, kaya nga nalalaman natin na ito na ang huling araw, ang huling oras. Sino itong mga Antikristo? Sumagot si San Juan sa verse 19. Sila'y nangagsilabas sa atin. Ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin, ay magsisipagnatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin. Kita nyo? Sila ay nangalabas sa atin. Lumabas daw sa atin, sa kanila ni San Juan. Kung hindi kabilang ito sa mga topa ni Kristo, bakit dyan galing sila lumabas? So kabilang ito. Kasi kapag hindi kabilang, hindi sana tinanggap ni Kristo yan, mga topa na yan. Nasaan yung usas mo dyan? Wala.
Giba yung usos mo. Yung once saved, always saved, hindi na mawawala. Ito, paano yan? Naging anti-Kristo. Kaya nga sinabi ko, yung tanong ko kanina, paano kapag siya'y naging tupa na? Di ba? Sabi ni Kristo doon sa ginamit ng talata na yung tupa daw nakikinig ni Kristo, hindi na wala nang makapag-agaw sa kanya. Ay sinabi ni San Juan. Ang tanong ko nga sa kanya, kapag lumabas yan, maging tupa pa ba yan ni Kristo? Sabi niya, hindi na. Yung hindi na tupa, may kaligtasan pa ba yun? Sabi niya, wala. Di ba, sana ba? Saan yung ano mo? Saan yung tawag nito? Saan yung hindi mawawala? Nawawala yan. Naging kaaway pa nga Ay, adjust ko muna tong microphone ko. Masyadong malakas yung boses natin. Ayan, layo ko muna konti. Ayan. Saan yung hindi nawawala? Naging kaaway nga. Diba? Sabi ni San Juan, sila'y naging anti-Kristo dahil hindi sila nananatili sa atin. Villanueva, huwag ka namang assuming. Huwag ka namang assuming, Villanueva. Mismong si San Juan hindi tumututol sa'yo hindi pumapanig sa'yo. Sa sobrang nataranta sa kanyang presentation, hindi nakalimutan na niya yung pagbigay niya ng chapter sa Episo 13. Hindi ko alam kung ano yung ginamit ng Episo 13. Hindi naman umabot ng chapter 13 yung Episo. Diba? So, ang linaw talaga. Ngayon, ito. Lahat ba na tumatawag kay Kristo ay maliligtas? Hindi. Si Kristo na nga may sabi, hindi lahat tumawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapasok sa kaharian ng langit. Ngayon, nasaan ang usas mo dyan? Basahin natin yan yung Episo 1:13 pala ginamit niya. Alright, so basahin natin itong San Mateo 7 Ito yung nakakatawa itong si Eric Villanueva. Hoy Eric, wag kang assuming, tuksuin ka ng demonyo at madadala ka sa kanyang mga offer. Ikaw ay nagkasala. Ibig sabihin, nananatili ka pa ring ligtas. Hoy, wag kang assuming. 7:21. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama ay nasa langit. Kita nyo? Matindi ito. Sabi pa nga dito, maraming nangagsabi sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi bagay nagsipanghula kami sa iyong pangalan at sa pangalan mo ay nangapalayas kami ng mga demonyo at sa pangalan mo ay nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. Ipinangaral pa nga yung pangalan ng Panginoon. Nagpagaling pa ng may kasalanan. At bakit hindi nakapasok sa kaharian ng langit yan? Akala ko ba'y okay na? Walang okay dito, Mr. Eric Villanueva. Walang okay. Hindi nangangahulugan na kapag bakay sabihin ni Brother Eric, hindi pa ba sapat? Bakay tanungin niya, hindi pa ba sapat ang ginawa ni Kristo doon sa Kalbaryo na nagpapako siya, tinubos niya tayo, niredeem niya tayo? Sapat na yon. Ba't hindi nangangahulugan? Kasi kapag hindi sapat, mayroon pa sanang second chance. Pero wala na. Yung ginawa ni Kristo, redemption yun. Pero hindi nangangahulugan na tayo'y tinubos na niya, tayo'y pinufulfilled na niya sa ating mga utang, ay hindi na tayo magkakasala. At take note, magkakasala pa rin tayo. Kapag tayo nagkakasala, mapuputol po yung relasyon natin ng Panginoon. Kaya nga, meron sa loob ng simbahang Katolika, kasi hindi mo na pwedeng sabihan si Kristo, Lord, balik ka ulit, magpako ka na naman ulit dahil nagkasala po kami. Hindi po ganun.
ang meron sa loob ng simbahang katolika ay yung mga sakramento kung saan pwede tayong mag-avail for salvation, not redemption. Tapos na tayong redeem eh. Hindi nangangahulugan na hindi na tayo magkakasala. Magkakasala pa rin tayo. At yung pagkakasala natin, halimbawa, sin against the Holy Spirit. Isa sa mga example, you know the truth, but you rejected it. Di ba? Alam mo yung katotohanan, nire-reject mo, dinideny mo, that is the example. Ibig bang sabihin, kapag tayo'y naniniwala, okay na sana yon, nasa loob ka na ng simbahan ni Kristo. Ayos na sana, nag-avail ka na ng nag-avail ka na ng mga sakramento. Pinangaral mo na sana si Kristo. Ang kaso lang, mayroong kang kapitbahay na yung pananampalataya niya anti-Kristo. Sumama ka naman dahil sa kagipitan. Dito tayo, may pira ko, bigyan kita ng pira araw-araw. O may sahod ka sa akin buwan-buwan. Mangaral ka lang sa aming pananampalataya. Iwanan mo yan kay Kristo. Imbes na nasa tunay ka na, nung umalis ka na, sabi ni San Juan, magiging anti-Kristo po. Wala na pong kaligtasan yun. Malinaw, si San Juan na ngayong gumigiba sa yung stand nyo eh. Mr. Eric dapat kung ikaw, kung para sa'yo, hindi, sabi niya, wala namang sinabi, yung mga sitas na ginamit niya, kahit basahin natin isa-isa, walang sinabi si Jesucristo. Walang apostol ng aral. Sariling kuro-kuro lang yan ni Mr. Eric Villanueva. Ika nga, fiction stories lang po yun. Kumbaga ito'y si Brother Eric Villanueva, tawagin ito sa mga Bible scholar, accommodated sense po yung kanyang unawa. Ano ba itong sinasabi nating accommodated sense? Ikaw yung gumawa ng doktrina mo, ini-impluensya mo yung Biblia. Hindi yung Biblia ang na-impluensya sa doktrina mo. Tingnan mo, dinawit mo pa yung Biblia. Ginamit mo pa si Kristo. Hindi naman sinabi ni Kristo na kapag kayo maniniwala sa akin, 100% hindi na maaagaw. Wala nang makapag-agaw sa'yo. Huy, mali po yun. Baka sabihin ni Brother Eric Villanueva, sang-ayon ka ba? Ay, oras na. So hindi man lang Alright, so maraming salamat Mr. Moderator. Thank you. Okay. Alright, so ano ba to Mr. Moderator? First kwan lang to stand or may second stand? may second stand. Sige. Sige. Okay, so yan, habang maitinip pa yung latag mo, tuloy-tuloy na tayo. Bro Eric, okay ka na ba? Ready ka na ba, bro? Okay. So, pag nag-start ka, bro, dun sa taas, may time, mag-start na rin po yung time mo. Go ahead, bro. So, unang tanong, Anong sagot? Eugene, sa lahat ng inilatag mong talata, mayroon bang sinasabi dyan, word for word din, ayon sa ginamit mo, na maaagaw ang kaligtasan sa kamay ni Kristo? Meron o wala? Explicitly, wala. Impliedly, meron. Si San Juan na nga nagsabi, kapag ikaw ay umalis, ay magiging anti-Kristo ka. Impliedly, yes. Next question. So, sabi mo, wala. Salamat sa pag-amin. Ngayon, ang sunod po nating katanungan, yun ba na tinutukoy sa unang Juan 2:19, yun ba'y tumutukoy sa mga ligtas na hindi maaagaw ang kaligtasan o sa mga antikristo na hindi ligtas? Okay. Tumutukoy po yan sa mga ligtas na sana na yung sinasabi mong hindi maagaw kapag sila po ay nanatiling tapat. Naging anti-Kristo lang dahil lumabas. Kaya nga sinabi ni San Juan, naging anti-Kristo sila dahil lumabas po sila sa atin. Okay na sana, nandun na sa tunay. Lumabas pa. Next question. Next question. Okay, sabi mo, yan ay ligtas. Saan sa Biblia na sinasabi kapag sinabing mga antikristo ay ligtas? Bro, wala namang binanggit sa Biblia na kapag anti-Kristo ay ligtas. Ang sabi ko, yan sana dati, nangangaligtas na sana yan. Dahil nasa tunay na sila, tumanggap na sila ng bautismo, lahat-lahat. Ang problema ay lumabas, naging anti-Kristo. So yung lumabas, retirado po yan sa mga tinatawag natin na mga kaaway ni Kristo. At yun. Next question, bro. Next question. So, next question. Balik tayo sa ating katanungan. 2:19. Okay, babasahin ko
sa iyong maliwanag, no? Sabi dito, no? Munting mga anak, ito ang muling oras na inyong narinig, darating ang Antikristo. So tinutukoy na Antikristo at ngayon limitaw ang maraming Antikristo, na kaya nga nalalaman na natin na ito'y tayo nasa mga huling oras. Sila'y nangagsilabas sa atin. Ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin ay nagsipanatili sana sa atin. Ibig bang sabihin, no, ni Juan dito, kung sila'y nagsipanatili sa atin, sila ba'y sa atin? Tinutukoy ba rito na yung mga nagsipanatili sana sa atin ay tumutukoy ba sa mga Antikristo na nagsilabas sa kanila o naroon sa kanila? Hindi, O bro. hindi? Hindi tumutukoy sa Antikristo yung mga nagsisipanatili sa atin. Yung mga hindi nagsisipanatili, yung lumabas, naging Antikristo. So, ang yung tema na hindi maagaw, wala na. Giba na yan. San Juan na nga nagsabi, pag lumabas ka, naging Antikristo ka. Next question. Yung mahirap-hirap naman. Dito sinabi, nung sila'y lumabas, saka sila naging Antikristo. Saan dyan? Sa talatang yan. Malinaw na sinabi ni San Juan. Sabi ni San Juan, kapag lumabas ka, naging Antikristo ka. Kung Antikristo ka, wala kang kaligtasan. Asan yung maliligtas mong nananatili ng kaligtasan ay hindi mawawala? Wala. Nawawala dyan, oh. Naging Antikristo. Kaya nga sinabi ko sa kanina, walang wala. Sige. Kung Next wala question. kang nababasa, ang sunod na tanong natin, no? Yung mahirap-hirap naman tanong. Sa Mateo 7:21. Ang sabi sa 7:21, sabi mo, ito yung mga nangaligtas. Anong patunay mo na itong mga ito ay nangaligtas o ligtas na at nawala ang kaligtasan? Okay, bro. Hindi ko yan pinatunayan na yung San Mateo 7:21 yung mga ligtas na yun. Ang binanggit ko dyan, kaya ko ginamit yan, mayroon palang mga tao na tumawag kay Kristo, matindi yun, gumawa pa ng mga kababalagan, hindi naligtas. Nasaan yung always save mo? Wala, giba pa rin. Next question yung mahirap-hirap naman. So, ibig sabihin, hindi mga ligtas. Ibig bang sabihin, itong mga hindi ligtas ay naaagaw? Ayon sa iyo na hindi pala ligtas, samantalang ang ating topic ay yung mga ligtas na maagaw. Hiligtas ba ito o hindi ligtas? Hindi ligtas yan, bro. Yung mga tumawag ni Kristo na hindi naman sumusunod sa kalooban ng Diyos. Take note, negative. Ako, ginamit ko yan para igigiba sa tema mo na sabi mo, hindi maagaw. Meron pala nakasulat na ni. Oo. So, next question. Next question yung mahirap-hirap naman. Ang ating topic, oo o hindi? Ano, pakiulit, bro? Pause time. Pakiulit, bro. Nauunawaan mo ba ang ating topic? No, na yung titibagin, oo o hindi? Yes, bro. Nauunawaan ko yan, bro. Ang sabi mo, hindi maaagaw. Ako yung negative, giniba ko yan na maaagaw talaga yan. Kaya na, ginamit ko yung mga sita sa Biblia, mga talata. Sabi mo, Yung mahirap-hirap naman. Sabi mo, nauunawaan mo. No, meron bang maaagaw doon sa hindi naligtas? Meron o wala? Bro, doon sa mga hindi naligtas, Objection, Mr. Moderator. Pause time. Objection, bro. Maliwanag ang tanong. No, sagutin niya ng categorical. Okay. Gets ko na. Bro, ganun talaga. Rule number 2 to, bro. Pro Julian, mayroon ka bang counter rejection or... sige, paulit ka lang ng tanong niya, bro. Sige, paulit ang tanong, bro. Nakapost na naman yung time. Okay, sabi mo kasi hindi ligtas, no? Yung ginamit mo sa 7:21 at nakukunawaan mo ang ating topic. So, meron bang hindi ligtas na maaagaw sa kamay ng Diyos o ng Ama? Meron o wala? Meron bang hindi ligtas na maagaw sa kamay ng Diyos? Kaya ba yung punto mo? Bro, Clarify. Wait lang. i-clarify mo, bro. I-clarify mo, bro. Clarification galing kay Eugene Gapo. Paki-clarify daw. Yun daw ang tanong mo. Paki-clarify, bro, Eric. Yes, tama yon. Yun din nilang atanong natin, makatlong ulit na kanyang sinasabi
na at hindi raw ligtas yun. Okay, sir. Bro Eugene, categorical, then 20 seconds, bro. Okay. Yung pakiulit bro kasi nalimutan ko yung tanong niya. Pakiulit nga, bro. Bro, Eric. Hey, ginamit mo ang 7:21 na sabi mo na unawaan mo ang ating topic na itong mga ibubuhan mo na itong mga nangaligtas kay Kristo ay maagaw sa kamay ng Ama. So sabi mo sa 7:21, ginamit mo na itong mga ito ay hindi pala ligtas. So ang tanong, meron bang mga hindi ligtas o naligtas man na maaagaw sa kamay ng anak at ng ama? Meron o wala? Mayroon bro. Yan, ginamit ko yan bro ha. Na yung mga naliligtas na sana, kapag ikaw po'y sumuswail, wala yun. Maaagaw talaga yun. Kaya nga, sinabi ni Kristo sa Panguli do sa 23, hindi ko kayo kilala. Oh, nasa na yung sinasabi mong nananatili? Next question, bro. Next question. Nauunawaan ba? Ang tanong, nauunawaan ba talaga ang ating topic? Oo o hindi? Ay, pabalik-balik. Nauunawaan ko yan, bro. Yung topic mo, titindigan mo na hindi maaagaw. Ang sa akin naman, yung negatibo ako, ay gigiba. Bro, sandali lang. Ano mo, bro? Gigibain ko na maaagaw yan. May ginamit akong sitas. Gibang-giba yung topic mo. Yung mahirap-hirap na tanong naman. Next question. Gigibain mo ang ating tema, no, na itong mga nangaligtas, no? Gigibain mo itong mga nangaligtas ang wika. Hindi yung mga hindi nangaligtas. Yung mga nangaligtas, gigibain mo na maaagaw pa sa kamay ng Ama at ng Anak. Ngayon, ang tanong, meron bang mga hindi nangaligtas o ligtas na maaagaw pa sa kamay ng Ama at ng Anak? Meron bro. Kasi doon sa unang nangangaligtas na nga, sumama pa sa ibang sikta, sumama pa sa mga tinatawag natin na ibang pananampalatay, umalis. Inaagaw kasi sumama eh. Yung mahirap-hirap na tanong naman. Next question, bro. Meron na hindi naligtas, tapos ginamit ng uwan, doon discipline, meron na samantala ito'y ligtas. So ano ba talaga? Merong hindi nangaligtas, no? Merong mga hindi ligtas o merong ligtas na maagaw? Ano ba sa dalawa sagot mo? Ano sa dalawa? Pareho bro. Yung mga hindi ligtas na agaw na yan. Yung mga ligtas na maagaw pa rin. Yun yung ibig sabihin ng San Juan na unang 1:2:18. Nangaligtas na nga nasa loob na nga ng ano ni Kristo. Naagaw pa rin. Kaya nga naging anti-Kristo. Okay, next question. sabi mo, hindi ligtas, no? Kaya naagaw. Tatanungin kita, meron ba? Mapatutunayan ka sa Biblia, no? Na meron, no, sa kamay ng Ama at ng Diyos, no, nasa kanyang kamay. No, patunayan mo na meron doon sa kanyang kamay, sa Ama at Anak, na hindi ligtas na kanyang tangan. Meron ba? Anong sabi? Meron bang? Yes. Pause lang tayo. Pause bro. Sandali lang. Toy! Okay lang, okay. Okay. Ayaw magsaba-saba kayo. Saba kayo dito. Dito magdungogan. Sige. Bro, pakiulit bro. Sige, pakiulit. Naka-post time naman. Sige, bro. Okay, sabi mo kasi merong mga hindi ligtas na aagawin. So, pakita mo sa akin ng talata kung meron man na nasa kamay na ng Diyos at nasa kamay ng Ama at ng Anak, nasa kamay nila na hindi pala ligtas. Meron ba talata? Bro, ganito bro ha. Walang talata kasi hindi naman yan ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin, yung mga nangaligtas na nasa loob, pero naagaw pa rin, nawawala yung kaligtasan, kaya naging anti-Kristo sila. Nagiba yung topic mo. Sige, next question. Mahirap-hirap naman. Next Sabi question. mo, walang talata. No? Ano bang totoo? No? Sabi mo, walang talata. Samantala, sabi mo kanina, merong mga hindi ligtas na maaagaw. Bro, sandali lang bro. Pause mo na oras bro ha. Pause na. Kasi, Toy! Teka lang, ha?
Okay, mainit-init po. Shoutout po sa 171 viewers ng Punto por Punto live at basa-basa tayo ng konting ano dito. Sabi dito ni Olive, Bagtuang, good evening bro Jando, may office ba na bukas, July 12? Sabi naman ni Ate Jane Celeste. Sige bro, tuloy mo bro. Ingay ng mga bata rito bro. Okay, sige. Okay bro, next question na bro. Pakiulit ang tanong bro, Eric, para masagot ni bro Eugene. Okay. Ano ba talagang totoo sa aral mo? Kasi sabi mo kanina, no? Meron ang wika, yung mga hindi ligtas ay maaagaw sa kamay ng ama at ng anak. Ngayon, ang hinanapan kita ng talata na meron bang talata noon na nasa kamay na ng anak at ng ama, nasa kamay ng ama at anak na mga ligtas. Sabi mo, walang talata. Ano ba talaga sa dalawa? Na yung sagot ang totoo. Sige bro. Ang ginamit ko kasi bro, yung unang 1, 2, 18, 19, ligtas na yan dahil bagay na sila ng iglesia. Ang problema lang, naagaw yung kaligtasan nila dahil lumabas po sila sa iglesia ni Kristo na yung kanyang tatag. Kaya nga, si San Juan na mismo ay naggiba sa tima mo. Sabi mo hindi maaagaw yan oh. Next question. Sabi mo sa 7:21, then inadap mo yung 2:19, yung sabi mo sa 7:21 hindi ligtas. Pwede mo bang gamitin yon na kaduktong ng 2:19 ng unang Juan na mga ligtas doon sa hindi ligtas? Pwede bang gamitin yon sa ating tema na ang mga nangaligtas ay hindi maagaw? Pwede o hindi? Pwede yan bro. Gamitin natin yan bro kasi yung sa St. Matthew 21 yun yung mga taong hindi na naliligtas. Kaya nga tumawag na sana ng Panginoon, bakit hindi naliligtas? Nasaan ang always mo dyan? Nasaan ang hindi maagaw? Ayan. Sinabi pa nga ni Kristo eh. Ayan. Time na bro, sana. Ayan, ang ganda. Okay, kaya dyan po nagtatapos ang question and answer ng affirmative para sa negative side. At shoutout po sa lahat ng mga nanonood dito. Ang dami po nanonood sa Punto por Punto. Hindi ko na maisa-isa. Ang dami. Anyway, diretso na tayo, no? Tuloy-tuloy na tayo sa second rebuttal bro ng affirmative bro Eric. Okay, sige. Okay. Yung mga nick, yung ano ko, charge mo. Okay na, ano ba? Okay na. Okay, sige. Okay bro. Okay. Sige. Alright. Okay na. So, pag nag-start ka bro, 10 minutes, mag-start yung time mo bro. Okay. Yes. So, salamat na. At rebuttal time na po tayo. At talaga naman po, no, dito po sa ating cross ay gibang-giba itong si Eugene, no? Gibang-giba si Eugene sa ating mga tanong na nagka-loko-loko na yung kanyang mga sagot. Di mo alam kung saan lulusot. Diyan po natin makikita kung ano yung kalidad ng isang debatista sa kanyang mga sagot. So, ginamit niya ang dos ng Juan, ng unang ng unang Juan, basahin ko lang sa inyo, no? Sabi dito, okay, basahin ko ano pa. Sila'y lumabas mula sa atin, no? Ayan po yung nakasulat, ngunit hindi sila tunay na kabilang sa atin. Sapagkat kung sila'y kabilang sa atin, sana'y nanatili silang kasama natin. Ngunit sila'y lumabas upang mahayag na hindi silang lahat ay kabilang sa atin. So sabi ni Eugene, no? Ito po yung ligtas o naligtas daw. Kasi ang kanyang conclusion dito, no, dati daw na ligtas dahil para baga ang dating, pag nasa church ka, ligtas ka at lumabas. Hindi po ganun ang aral ng Biblia.
Kahit nasa iglesia ka, ituturing kang hindi ligtas tulad nito. No, anong patunay dito na ang mga ito ay hindi po ligtas? Maliwanag po ang nakasaad po dito, sila'y lumabas sa atin, no, ngunit sila'y tunay, no, ang wika, hindi sila tunay na kabilang sa atin. Pwede kong lumabas yun, pero talagang hindi tunay na kabilang, hindi ligtas. Hindi talaga sa kanila. Pwede lumabas yun kasi kahit na hindi sa kanila lalabas, kasi nga sabi sabi sa 20 ng gawa na maraming magsisunod sa kanilang hulihan, no, magsisipasok ang wika sa iglesia at magdadala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Pasok talaga yan, no? Ito magsasalta ng masama, no, sa iglesia, pero hindi nangangahulugan ligtas yun. So kaya dito medyo nagulumihan na siya sa kanyang talata, kasi nga ang kanyang konklusyon, pag nasa loob ka, ligtas ka na noon, tapos lumabas ka, saka ka naging antikristo. Ay mali po yun. Pag sinabi pa lang dito na hindi sila tunay sa atin, no, hindi po ligtas yun. No? Hindi po ligtas yun, mga kapatid. Hindi nga tunay na sa kanila paano naging ligtas yun, no? Okay? So maling-mali po, no, yung ganyang conclusion o pananaw ng ating kaibigan, no? So basa pa po tayo, no, sa kanyang mga talata, na binigay. Sa 7:21, no, inagapay niya kasi ito, na ito naman daw hindi ligtas. Kaya tinatanong ko siya pa ulit-ulit, nauunawaan mo ba ang ating topic? Sabi niya, naunawaan ko, ikaw lang hindi nakaunawa bagamat sablay ang ahal, no? Naunawaan niya raw. So ano bang topic? Sabi ko, pinaulit-ulit ko ang topic natin, gigibain mo, itong mga nangaligtas ay maaagaw. Ligtas maaagaw sa kamay ng ama at ng anak. Yun ang gigibain mo. Hindi mo gigibain yung hindi ligtas. Bakit mo gigibain yung yung hindi topic, paano mo makikiba? Hindi nga ligtas yun, sabi mo. Sino giniba mo nun? Yung aral ni Kristo, hindi yung topic natin. Kasi ang topic natin, yung mga ligtas, no, hindi na maagaw. Hindi natin topic yung mga hindi ligtas ay hindi maagaw. Di ba? Sa kamay ng ama at ng anak. At umamin ka naman, no? Na wala talaga na sa Biblia, no, na itong mga hindi ligtas, sabi mo ay maaagaw o nasa kamay ng ama at ng anak. Wala sabi mo kanina at minsan may pahapyo ka pa na hindi ko sinabi. Hindi ko naman aral, no? Hindi ko naman sinabi, yun po fallacy yun, straw man yun. So dito, sabi ko sa'yo, sabi ng talata, ang tanong ko, meron bang sa kamay ng ama at ng anak na mga hindi ligtas? Meron daw. Meron daw Tapos ang binanggit niya, ang tanong ko, hindi ligtas meron daw, na ay wala daw talata na gano'n. Sabi niya, walang word for word, pero nandun daw yung diwa, o nandun yung tinatawag na yung sense doon, andun daw sa Juan 2. Sa Juan 2:19, ginamit niya sa kanyang aral ligtas to. Saan pwede bang ipagdiwa yun o ipagsalubong yun, ipagsama, samantalang isa hindi ligtas, tapos ito ligtas? Oo daw. Di ba? Nakakalito yung aral. Di ba kayo nalilot sa aral nito at mga sagot nito? Di ba? So dito pa lang makikita mo yung ating kadebate parang walang alam sa topic o sa pakikipagdebate. No, sa mga tanungan po natin, kaya nga natatawa ako kasi ang layo ng kanyang tugon, no? At yung inahanap natin, sabi niya, wala naman daw. Wala naman daw sa Biblia na gano'n, na nakasulat na yung mga hindi ligtas ay nasa kamay ng ama at ng anak. Kung wala nga nakasulat na gano'n, paano maagaw? Yung mga hindi ligtas, wala nga sa kamay ng ama at ng anak. Sabi mo, sa kamay ng ama at ng anak, paano maagaw yung mga hindi ligtas? Wala pa sila sa kamay ng ama at ng anak. Tapos sasabihin mo, sa 2:19, naagaw, ligtas naman yon. Sabi mo, ligtas naman yung 2:19 ng unang 1. Ligtas yun at kaya naaga, lumabas. Di ba?
Napakalabo ng aral talaga. Kaya nga, ngisi-ngisi lang tayo bagat pinatay natin yung ating video. Kasi, sabi ko nga, madaling gibain to si brother, no? Sa mga tanungan na talagang bibigay talaga to, no? Bubuo talaga yung kanyang poste para gibain yung topic namin. Wala siyang napatunayan. Wala eh. Lahat ng ating tugon sa cross, sinagot po natin, diretso, punto. At walang alinlangan, consistent tayo na ginaba yung kanyang cross exam sa atin. Malinaw po yan, mapapanood nyo naman yan. Pero siya, lutong-lito sa ating cross. Hindi niya alam kung siya pupulutin, kung kakaliwa ba siya, o kakanan ba siya, o gigit. Minsan gumitna na lang siya eh. Parehas daw yun eh. Yung hindi ligtas at yung hindi ligtas at yung ligtas, pareho daw maagaw eh. Sinira niya yung kanyang stand. Samantalang sabi niya, wala naman daw na aral o word for word man lang na yung mga hindi ligtas nasa kamay ng ama at ng anak. Kasi pag sinabing ginamit niya yung diwa sa 27, 28 na ginamit ko na walang makakaagaw sa kamay ng anak at ng ama, mga ligtas po yun. So ginamit niya yun sa 7:21 na meron naman po palang maaagaw. Alin? Yung sa 7:21 hindi mga ligtas, yun ang maagaw. Tapos binalik ko yung tanong, meron pa namang hindi ligtas nasa kamay ng ama at ng anak? Wala naman daw. Kaya litong-lito ko sa ng aral nito. Parang sa kanyang mga sagot, siya na mismo ang gumigiba eh. Makinig kayo ito yung mga nakikinig yan, lalo na, ang dami na nakikinig yung mga katoliko. Makinig kayo. Pakinggan nyo maigay yung kanyang mga talumpati at mga sagot. Siya mismo ang lumalamon sa kanyang mga sagot na hindi niya maunawaan, hindi niya maintindihan kung saan po siya lalagay. Pero matibay ang ating pong stand. Dito pa lang sa ating pong first presentation, then sa ating sa cross, ay matibay po ang ating mga poste. Matibay na talagang walang makakaagaw doon sa mga nangaligtas. Pero sa kanya, maaagaw daw yung mga nangaligtas at yung mga hindi ligtas maaagaw din daw. Gamit po yung mga talata na kumonta sa kanya at maling diwa niya. Nasa 2:19, ligtas daw yun. So, mali. Sabi po dito, basahin po natin para maliwanag ang mga tinutukoy sa ating pong binanggit. Sabi dito, basa. Sabi dito, sabi dito, sa 28 ng 20 ng Acts, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanya ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganit na logo. Meron pala papasok kanila hindi tunay na ligtas eh. Okay, ang tawag doon mga ganit eh. Na hindi mga papatawad sa kawan. Bro, time na ba? Salamat bro. Okay. Ayan, at dyan po nagtatapos ang second latag ni Brother Eric. At diretso na tayo sa Q&A habang mainit-init pa. Bro Eugene, ready ka na po ba magtanong para kay Bro Eric? Sige bro. Alright, so once again, magandang gabi po sa inyong lahat. Unang tanong. Di ba putol-putol yung boses ko dyan bro? Okay naman. Okay. Sige, unang tanong ko Mr. Villanueva. Ang sabi mo kanina na kapag naaagaw, sabi mo kanina kapag umalis, hindi siya nananampalataya, tumigil na siya sa paniniwala ni Kristo doon sa 1:27 ay hindi na maging tupa ni Kristo. Ngayon tanong ko, yung mga hindi na naging tupa ni Kristo, may kaligtasan pa ba yung natatamo o wala na? Ay, next question, policy, wala po akong sinabing ganyan. Wala akong aral na ganyan. Sarili mo lang opinion yan. Next question. Next question bro. Okay, sinabi niya yan kanina ha. I-record natin yan. Alright, so next question. Kapag ang isang tao bro
sumasampalataya kay Kristo, sabi mo, hindi na maaagaw. All received na yun. Kapag siya'y nagkasala, hindi ba siya maaagaw? Or nananatili pa rin ang kanyang kaligtasan? No. Sandali bro ha. Ito bro, i-repress ko. Ito lang. Kapag siya'y nagkasala bro, kapag siya'y nagkasala, maaagaw ba ang kanyang kaligtasan o hindi maaagaw? Hindi maaagaw yon. Kasi may aral dyan ng Panginoon. Kapag nagkasala, humingi ka ng kapatawaran. Hindi po yan temporal na kaligtasan, yung kaligtasan ibinigay ng Panginoon. Kasi sabi sa 2:5 ng Hebreo, siya magiging sundan, ay gumawa siya ng walang hanggang Next kaligtasan. question. Hindi temporal, walang hanggang yun. Next question. Sa Hebrew chapter 10 verse 26 to 27. Ito'y banggit. Sapagkat ang ating sinadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkikilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira patungkol sa mga kasalanan. 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Ngayon bro, meron bang nananatili o naaagaw dito? Ano daw? Ang tanong ko kasi dito Ulitin muli. dito bro ha, sa sinabi ko sa Hebrew 10:26, yung binanggit ko dito to 27, kapag nagkasala tayo, kahit natanggap na natin ang pagkikilala ng katotohanan, ay pupunta talaga sa dagat-dagatang apoy. Ngayon bro, nananatili ba ang kaligtasan dito or naaagaw? Hindi po siya nananatili kasi wala namang kaligtasan sa panalata mo eh. Wala kaligtasan binabagid dyan. Maliwanag to, hindi namin nagkakasal, kundi sinasadya. Ibig sabihin, hindi naman tunay ito na ligtas. Hindi tunay ito na ligtas. Guni-guni mo lang yan na ligtas yan. Guni-guni mo lang yan. Wala sinasabi yan na yung ligtas. Wala akong ganun. Wala Next question, bro. So next question, sabi mo, hindi nananatili. Marinig malinaw sa narinig namin na hindi nananatili. Ngayon, ang sabi mo kanina ay nananatili. Ngayon, aaminin mo na mayroon palang hindi nananatili. Yes or no? Hindi talaga nananatili kasi wala namang kaligtasan. Paano man nananatili? Wala nga, hindi nga ligtas. Dapat naunawaan mo yung sagot ko. Nakarinig ka lang na hindi manatili, akala mo yun ang ating atugon. Hindi ligtas yan eh. Meron bang ligtas na hindi nanatili? Sabi sa John 27 ng Juan, nakikinig sa kanya, sumusunod sa kanya, namamalagi sa kanya. Next question. Next question. Dito focus muna tayo dito yung oras natin sa 6 minutes Alright, sabi dito ni San Pablo sa Hebrew 10:26 na sapagkat ito ulitin ko to nakatanggap na siya ng pagkikilala sa katotohanan, ibig sabihin kay Kristo na to, nakatanggap na nung nagkasala siya, napunta sa dagat-dagatang apoy. Sabi mo hindi nananatili, so ibig sabihin mali pala yung sinabi mong nananatili sapagkat mayroon palang hindi nananatili dito. Mali yung unawa mo, yun ang mali, hindi yung sinabi ko. Yung sinasabi ko hindi nananatili kasi nga paano nga mananatili, hindi naman ligtas yan. Meron bang hindi ligtas na nanatili? Hindi nga ligtas eh. Ang nananatili, yung dumidinig ng kanyang tinig, yun yung kanyang tuba, namamalagi. Sabi siya yung gumawa ng walang hanggang kaligtasan na doon sa mga Next question, nananatili. Okay, next question. Yung kanyang mga tupang namamalagi, sabi mo, yan yung hindi naaagaw ang kaligtasan, namamalagi. Ngayon bro, nung namamalagi na sana, umalis. Unang 1, 2:18-19, naging antikristo. Ngayon, nung umalis itong nananatili, siya po ba ay nananatili pa rin na ligtas o hindi na siya nananatiling ligtas? Policy. Anong palasi? Question. Anong klaseng palasi yan bro?
Anong klaseng palasyo yan? Teka lang. Post na tayo, ha? Objection. Objection Okay. tayo. Objection, bro. Okay, kasi yung sinasabi niya, no, hindi ko po aral para sa yun. Dapat nakikinig siya maigi. Sabi niya, Mr. Moderator. Teka lang, bro. Anong klaseng palasyo yan sinabi niya? Teka lang, bro. Wala akong aral kasi Patapusin natin yung objection. Bibigyan kita ng time para mag-counter objection. So, policy po, no. Anong klaseng Strawman po yun. Strawman, wala nga sa aral ko. Hindi ko naman sinasabi yun eh. Dinagdugtong-dugtong mo lang yung mga talata para Okay, pabukahin sinabi ko. Okay. Policy for a strawman yan, kaibigan. So, may counter objection ka ba, bro, Eugene? Okay bro, ang counter objection ko, negative ako, natural, total ako sa aral niya. Ngayon bro, sinabi niyang Stroman Palace, sabi niya, anong nakaka-Stroman Palace dyan? Nagtanong lang naman ako kasi ako yung negatibo, hindi ako affirmatibo. Okay. Guess ko na, bro. Guess ko na. Okay. So, nakapost naman. Meron tayong 4 minutes and 40 seconds. So, bilang moderator at sa pagkakaayos ng debating ito, wala tayo pong magagawa dyan dahil kung para sa kanya ay policy ang sagot, ako po ay moderator lamang at hindi po ako judge para magsabi kung anong klaseng policy yan at hindi po natin siya mapipilit. Para sa akin, bro, next question ka na lang, bro. Okay, next question, ulitin ko pa rin ha. Ito, gagamitin ko rin to. Sa unang 1:2:18 kasi, nananatili kasi mayroon, nandun na yan eh, sa loob ng simbahan, sa loob ng iglesia, nananatili ni Kristong naniniwala. Ngayon, ang problema lang, lumabas. Pagka lumabas na siya, nung lumabas na siya, tinawag na siya na Anti-Kristo. Ngayon, yung natamo niyang sabi mo, walang makakaagaw. Nung lumabas siya, naaagaw ba o nananatili pa rin walang nakaagaw sa kanya yung lumabas siya? Unang-una, hindi ko aral yung 2:19, nanatili o ligtas. Aral mo yun eh. Huwag mo ibigay sa kaya nga sabi, strawman ka eh. Hindi ko maaral yung naligtas eh. Aral mo yun, naligtas sa akin. Hindi naman ligtas yun eh. Maliwanag yung binasa ko sa'yo. Mga hindi ligtas yun. So, next question. Hindi ligtas No, objection, Mr. Moderator. Okay. Objection. May objection. No, hindi ko naman sinasabing aral ba niya to o hindi. Natural, negatibo ako. Tinututulan ko tong sinabi niya. Okay. O, di ba? So, ang tanong ko ay malinaw. Yun bang sinabi ni San Juan na Anti-Kristong lumabas? May kaligtasan pa bang natatamo yun o hindi naaagaw? Okay. So, may counter ka ba, bro, Eric? Wala tayong pattern kaso ayusin niya yung tanong niya. Parang loaded question okay, eh. so, Ang dami niyang guess tanong. ka na. Okay, so, bro Eugene, wala tayong magagawa, bro, kung hindi niya sasagutin nyo kasi may karapatan naman siyang hindi sumagot doon dahil nga hindi niya naman daw aral yon. So, wala tayong magagawa doon, bro. Kung pwede lang sana, wag nang redundant yung question para Okay, sige bro. Ito bro. anyway, sayang yung 3. Yung mga Kristiyano bro na naniniwala kay Kristo, sabi mo, hindi na maaagaw. Ngayon, may umalis sa unang Timoteo 4:1-2. Umalis. Sabi ni San Juan, ni San Pablo, sa mga huling araw, may umalis sa kanilang pananampalataya at susundin nila yung mga espiritong demonyo. Ang tanong, sila po ba ay makatatanggap pa rin ng kaligtasan? Always remain pa ba rin ang kanilang mga salvation na natamo nila or naaagaw na dahil umalis sila? Mr. Moderator, objection, loaded question siya. Isa-isa lang po yung tanong. Sobrang dami niya ng tanong. Ano ba unahin ko dyan? 3 yata yung tanong niya. Ito bro ha. Ito ulitin ko tanong bro. Teka lang bro. May objection kasi, may counter objection ka ba, bro? O lilinaw mo na lang yung tanong mo? Kasi loaded question, para sa kanya loaded question. Mag-question ka ba ng specific question or magka-counter ka, bro? Specific ko na lang to bro ha. Specific na. Oh. Sige, bro. Ito, hindi loaded question kasi wala namang bintang ito. Sa unang Timoteo 4:1-2, sinabi ni San Pablo na malinaw na sa mga huling araw, may mga magsisialisan sa kanilang pananampalataya at kanilang susundin ang mga espiritong demonyo. Ngayon, yung mga umalis bro at sumusunod sa espiritong demonyo, may kaligtasan ba yun o walang kaligtasan? Yung mga umalis o sumusunod sa demonyo. Yung mga sumusunod sa aral demonyo, sabi ni San Pablo, yung mga umalis sa mga huling araw, naririmin.
yung sumusunod, yung sa aral ng demonyo, hindi po ligtas yun. Ba't naman siya susunod sa... Paano masabing ligtas yung sumusunod sa aral ng demonyo? Meron pa namang ligtas na o sumusunod sa aral ng demonyo? Wala pong ganon. Sa aral ni Kristo, ang sumusunod, yung nanatili, yung nakakakilala sa kanya, lumalim sa kaliguan, 2:19 ng unang at ikalawang Next question, bro. Next question. So, hindi pala maliligtas kasi sumusunod sa aral ng demonyo. So, ibig sabihin bro, nawawala yung kanyang kaligtasan bro kasi umalis siya at doon siya sa espiritong demonyo. Galing na sana siya doon sa nananampalataya, sana sa tunay siya ng pananampalataya. Nung umalis siya, sinusunod niyang espiritong demonyo, ay nawawala yung kanyang kaligtasan, yes or no? Hindi nawawala kasi hindi nga ligtas yun. Paano mawawala yung kaligtasan kung hindi ligtas? Diba? Sumusunod nga Hindi ko naman aral yung sumunod sa aral ng demonyo ligtas. Aral mo lang yun. Pag sumunod sa demonyo, ligtas. Ang aral ko, pag sumunod kay Kristo, yung mga tupa, yun yung ligtas na nananatili sa kanyang tinig. Siya kumuha ng walang hanggang kaligtas sa mga nananatili. Next question. Next question na bro. Kasi sabi niya, pagka sumusunod ni Kristo sa kanyang mga tinig, sa kanyang mga yapak, lahat na, sa kanyang mga aral, hindi na po mawawala yung kaligtasan. Ngayon bro, dito kasi, ay sabi ni San Pablo, na nandoon na sila sa pananampalatayang tama, sinunod na nila ni Kristo, sinunod na nila ang iyong Kristo, lahat na umalis sila, sinunod nila yung espiritong demonyo. Ang tanong ko kasi bro, nawawala ba ang kaligtasan doon sa mga umalis at sinusunod yung aral demonyo? Hindi po mawawala yung kaligtasan sa kanila kasi hindi naman sila ligtas. Anong iwawala sa kanila? Sumusunod nga sa demonyo, paano ligtas yun? Diba? Hindi mawawala dahil wala namang iwawala ang kaligtasan sa kanila. Saan mo na ba? Kung naligtas, dumitinig sa tinig ng Panginoon, nananatili sa kanyang tinig, at si Kristo, 5:9 ng Hebreo, siya yung gumawa ng walang... Next question. Saan mo nababasa? Saan mo nabasa at saan mo nabasa na ligtas pa rin, hindi mawawala kahit sumusunod sa aral ng demonyo? Wala akong ganyang aral, no? Kasi pag sumunod sa demonyo, hindi nga mawawala ang kaligtasan, no? Kasi nga, wala naman silang kaligtasan. Ano iwawala? No. Ang walang iwawala sa mga kasi wala namang nakasulat sa Biblia na mawawala, umaagaw ang kaligtasan ng mga ligtas. Last question, bro. Last question. Okay, last question. Kasi sabi niya kanina, hindi maaagaw yan kahit umalis, kahit sumusunod sa aral ng demonyo. Saan mababasa dyan? Sinabi niya Sa tayo, objection bro. Wala naman tayong aral na mawawala pag sumusunod sa demonyo. Sa aral niya yun, huwag niya ibintang sa akin. Okay. May counter ka ba bro, Eugene? Yung counter ko bro, ito sagutin niya yan kasi sinabi niya hindi mawawala yung kaligtasan, sinabi niya yun Okay. Since wala na tayong oras bro, 9 seconds na lang, pasensya na. Dire-diretso na tayo bro. Ayan, salamat marami at 9 seconds na lang, so wala na tayong oras. So, kahit mag-decide pa ako, wala na naman naabot. Ayan, maraming salamat bro Eugene sa iyong pagtatanong para kay Eric. At meron kang 10 minutes para sa iyong huling latag bro. Sige bro. At diretso na tayo siguro para tayo makamubon na. Alright, so sige, pag nagsalita ka na bro, yung time mo mag-start na bro. Sige, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Medyo pansin ko lang, talagang nauutal itong si Brother Eric Villanueva at kung saan-saan yung aabot yung kanyang mga sagot. At para ba siyang natatarantay ka nga, 'di ba? Sa mga kasi sabi niya ay hindi nananatili. Sabi niya yun ngayon binabawi niya, wala naman akong sabi. So doon pa lang tinuldo ka na, hindi ko na sana magtanong ng palap kasi sabi niya hindi nananatili at sabi niya nananatili, siya yung tumindig nun nananatili yung kaligtasan. Ba't hindi mo, kaya nga sinabi ko kanina, ba't hindi mo diktahin na lang one save always save? Yung one save always save ninyo, yung pagkaligtas ka na, hindi na maaagaw yun, kagaguhang aral po yun.
Bakit kagaguhan? Mismo nga yung mga apostol eh. Ha? Yan, Mr. Moderator. Uy, nasasaktan si Brother Eric May Villanueva. objection, bro. Posta tayo. Hindi May po tayo objection, bro. nasasaktan kaso lang sa kapakanan ng mga nakikinig. Yan po ba allow sa inyo? Yeah, gets Yung ko na. ganyan Okay, mga so, salita. Bro, sa objection ni brother, mayroon kasi tayong side comment, rule number 8, bro. Sige. Less naman po yung Sige. side comment, bro. Sabi yan. Alright, so, so- latag lang po tayo at aral na po para naman po. Sige, salamat Mr. Moderator. Nagre-react. Okay. Hindi ko naman Okay. sinabi na siya yung gago. Sinabi ko Okay, lang so- yung aral. Kagaguhan yung aral. Ba't naman siya nasasaktan? Pero Siguro. kapag 8 minutes at Alright. 3 seconds. Sige. Alright, so huwag ka namang masaktan, huwag kang mag-react. Hindi ko naman sinabing ikaw yung gago. Yung aral. Yung lang aral. Kasi kapag pinuntarya kita na ikaw yung gago, yan, yung ad hominem na yun. Pag sinabi kong kagaguhan yung aral na usas or nananatili yung kaligtasan, wala namang ad hominem yun eh. Tinira ko lang yung argumento mo. Uy, nasasaktan si Mr. Eric. Objection po. Ayan na. Mukhang napipigo na yung ating katunggali. No? Bawalan yan. Wala naman nasasaktan dito. Tawa nga ako ng tao eh. Baka sabihin niya lang kung ayaw niya. Sige, ulitin ko moderator. Ibang-ibang. Teka lang bro. Moderator's time. Bigyan lang kita ng isang warning, bro. Bro. Sige. Kasi kailangan nasa tayo, bro. Marami pong nanonood dito. Sige. Alright, sige. Bataan din po na manonood. Sa kapakanan po nila, no side comment po. So, Okay, one sige. warning Ito na lang. Ibahin na lang natin yung termino. Yung hindi po mawawala yung kaligtasan, ikasinungalingan po yan. Walang kwentang aral yun. Bakit sabihin niya, saan mababasa walang kwenta? Mayroon ngang sanga. Ibig sabihin, yung sanga, si Kristo, di ba, sa yung puno? Oh, ang puno may sanga. Sabi ni Kristo, kapag hindi po namumunga yung sanga na yon, ipuputulin yun. At doon yon ihagis sa dagat-dagatang apoy, sindihan at susunugin sa apoy. Ngayon, saan ang hindi maaagaw niyan? Di ba? Konektado na yan ni Kristo. Nasa sanga na nga eh. Yung puno si Kristo. Sabi niya, kapag ikaw ay sumunod, naging tupa ka, wala nang makaagaw sa'yo. Ginamit pa niya, sulat ni San Juan. Kung ngayon, naging sanga ka, ngayon, puno mo si Kristo, sanga ka. Bakit pinutol? So, ibig sabihin, maaagaw talaga yung kaligtasan. Mawawala talaga yung kaligtasan kasi pinutol eh. Oh, isa yung yung parabol ba yun? Kasal. Nasa langit na ha. Nakapasok na sa trono, nandoon na sa kasalan. O sa lamisa na. Pinaalis dahil walang damit. Ano ba yun? Mr. Eric, ayan sinabi dito sa Biblia yan sapagkat kung ating sinadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala nang haing natitira patungkol sa mga kasalanan. Sa 27, sa Hebrews 10:27, tayo po ay ihahagis sa dagat-dagatang apoy. Diba? Kapag sinadya. So, ibig sabihin, kung sasadyain mo talagang gumawa ka ng kasalanan, mawawala yung kaligtasan mo. Sabi niya, hindi na maaagaw. Ikaw ay nananatili na. So, ibig sabihin, pwede tayong gumawa ng kasalanan. Total sa bagay, nananatili naman tayo rin kay Kristo eh. Hindi po yun batayan, Mr. Villanueva, na kapag ikaw ay nananatili, hindi ka na pwedeng agawin. Take note, nasa mundo pa tayo, sanlibutan pa tayo ngayon, wala pa tayo sa langit. So, kahit anumang oras, pwede tayong tuksoin ng demonyo. Kaya nga may mga temptation marami. Kapag kumagat ka sa temptation, ikaw po ay nagkasala. Kasi yung demonyo, naghahanap yan
ng butas kung saan ka pwedeng kunin niya. Okay, nasa kay Kristo na, sumusunod na. Halimbawa, pag ikaw ay umalis, ang sabi niya, hindi natupa ni Kristo yan. Sabi ko, pag hindi tupa, maliligtas pa ba yun? Sabi niya, hindi na maliligtas yun, hindi na nga tupa yun eh. Oh, at sasabihin mong, wala naman akong aral. Eh sabi niya, hindi ko naman aral yan. Natural lang naman, ako yung negatibo, tinututulan ko yung aral mo. That's right. Dapat alam mo kung ano yung role sa debate. Pagka negatibo ka, natural, gigibain ko yung stand mo. Uy, gumamit ka sa sulat ni San Juan. Si San Juan yung gumigiba sa ano mo. Kawawa ka naman. Ito, basahin natin tong ano, mababa pa yung oras, 4 minutes. Alright, 4 minutes. Sabi ni San Pablo sa unang sa unang Timoteo, sayin natin to unang Timoteo 4, hindi alam ni Mr. Villanueva to, 4, 1 hanggang 2 tayo. Sabi niya, ngunit hayag na sinabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod. Yung ibang nagsisitalikod, galing na sana yon sa tunay na pananampalataya. Sumunod na ni Kristo, naging tupa na sana, pero tumatalikod sa pananampalataya at nangakikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Ito sila, si Brother Eric, sila yung nanghihikayat sa atin. Hoy, alis na kayo dyan sa Katoliko, dito kayo sa amin, walang kwentang Katoliko yan. Sila yung nanghihikayat eh. O yung nahikayat nila, nandoon na sana, maaagaw ba ang kaligtaan? Agaw! Kaya nga sumusunod sa aral demonyo. Di ba? Oh, naagaw ba? Naagaw. Kasi kapag hindi naagaw, kahit ano pang hikayat mo, nananatili sana sa loob yan. Solido yun. O congratulations sa mga solid. Sabi ni Kristo, Mateo 24:13, maliligtas po ang siyang nananatili. Paano itong ibang hindi nananatili? Dahil naagaw po sa mga taong nanghihikayat. Sino itong nanghihikayat? Yung mga espiritong demonyo, mga aral na mga demonyo, sabi ni San Pablo. Umalis. Wag mong sabihin, tuloy pa rin yung kaligtasan kahit nandoon ka na sa Satanism religion. Kasi nananampalataya ka ni Kristo, okay lang. Diba? Yun ba yung batayan ninyo sa mga usas na if you believe Jesus Christ as a personal Savior, hindi na maaagaw yun? Diba? Yun yung pananampalataya ninyo. Accept Jesus Christ as a personal Savior. Hindi na mawawala yun. Kahit ikaw ay siguro magsimba tayo sa sa Satanism religion. Total sa bagay, naniniwala naman tayo kay Kristo. Sabi niya, maliligtas pa rin. Saan kaya nabasa niya na, ibang kinisyon ko sa dito sa unang Timoteo 4:1 na hindi pa rin mawawala yung kaligtasan? Saan niya nabasa yan? Naniniwala na kay Kristo, okay na sana yon. Pinangaral pa si Kristo, okay na sana yon. Bakit nung umalis at nahikayat sa ibang mga pananampalataya na hindi galing kay Kristo, hindi na po matatamo yung kanilang kaligtasan? Kinaklaro na po yun ni San Juan na naging anti-Kristo ang mga ito. Umalis na nga eh. Malinaw na contradiction po ang yung aral na yan sa Biblia. Dahil mismo walang apostol, hindi tinuro ni Kristo na kapag ikaw ay nananatili kay Kristo, ay kahit kailan hindi ka na po maaagaw. Walang ganong turo. Walang apostol. Meron tayong 11 apostol nung namatay si Judas. Nangaral ba ang mga 11 apostol, yung mga 11 apostol nung namatay si Judas, ang pumalit si Saint Matias? Si Saint Matias, nangaral ba na kapag ikaw ay sumasampalataya ni Kristo, hindi ka na maaagaw ni numan? Walang ganon, pre. Walang ganon. Sabi pa nga ng iba, ang masarap na sausawan, maraming nakisawsaw.
may posibilidad pa yang maagaw. Kaya nga kayo'y nang aakit. Nung inakit, halimbawa, may membro ka sa simbahan mo. Sige, ito wala na. So, oras na, may membro ka sa simbahan mo, inagaw ko. Mawawala yung kaligtasan, mawawala. Kung kayo'y tunay at ako'y piki. Kung yun ang yung pagbabatayan. Okay, ito lang tayo, sapat na oras. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat bro Eugene. At yan po ang huling latag ni bro Eugene ngayong gabi. At dire-diretso na tayo habang mainit pa ang question and answer. Bro Eric, ready ka na po ba? Yes. Alright, so mag-start yung time mo pag nag-start ka na bro magtanong. Okay, unang tanong sa ating rebuttal. Unang sagot. Sabi dito sa 28 ng 1. Ano ang sinasabi dito? Hindi sila aagawin ni numan sa kanyang kamay o aagawin o maaagaw sila sa kamay ng anak. Ano sa dalawa ang nakasulat? Yung basahin ko muna bro ha. Ano yung ginamit mo? 101, 28? Okay, 101, 20, St. John, 10:28. Alright, so babasahin ko dito bro ha. Ano ngayon ulit tanong mo? 10:28. Sabi dito. Okay. At sila'y bibinyagan. Ito ba? Question na bro. Next question bro. Okay. Okay, yun pa rin ang ating tanong. Ano yung talagang nakasulat dyan? Ito bang hindi sila ang agawin sa kamay ng anak o sa kanyang kamay? O sila'y maaagaw ni numan sa kanyang kamay? Ano talaga ang nakasulat sa dalawa? Babasahin ko muna sandali bro bago ko sagutin yan. At sila'y binigyan ko ng walang hanggang buhay. Binigyan ko ng walang hanggang buhay. At kailanman ay hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sinumang aking mga kamay. Yung binanggit ni Kristo bro, hindi maaagaw. Pero iba kasi yung topic mo Hindi mawawala. Hindi yung hindi maaagaw. Next question. Ay nako. Okay. Sabi mo, hindi maaagaw. Ibig sabihin, walang nakasulat dyan na maaagaw sila sa kamay ng anak. Tama o mali? Walang nakasulat dito bro. Pero take note, yung topic mo hindi maagaw. Kung hindi, yung topic mo maliwanag, hindi mawawala. Iba kasi yung hindi mawawala at saka hindi maaagaw. Ano ka ba naman? Yung mga mahirap-hirap naman na tanong. Next question. Okay. Next question, no? Maliwanag ang ating topic, no? At nakalagay isang linggo nakalagay sa ating word na hindi maagaw. Ikaw ba ay sumasang-ayon? Kung ba't ka nakipagdebate na ang ating topic ay hindi maagaw? Oo, hindi. Bro, hindi ako sumasang-ayon na nakipagdebate tayo sa hindi maagaw. Yung dinidebatihan natin, yung sinabi mong hindi mawawala, yun yung sinang-ayunan ko sa tima natin. Yan yung pagdidebatihan. Sabi mo, hindi maaagaw, ibang usapan na yun. Sige, next question, yung mga mahirap-hirap pa rin. Kapag ba naagaw, no? Naagaw sa kanyang kamay, no? Nawala ba yun o hindi nawala? Kapag naagaw, nawala ba? Ay nawala bro. Pero ang topic mo kasi bro, ikaw yung nag-stand na sabi mo hindi mawawala. So ibig sabihin nananatili. Iba yung kasing hindi maaagaw. Hindi yan ang tema mo. Tema mo hindi mawawala. Hindi tayo nagano na hindi maaagaw. Okay, next question. Salamat sa pag-amin, no? Okay, next question, no? Sa 8:38, 39, no? Ang sabi doon, no? Sino man ay walang makapaghihiwalay, no? So, nakasulat ba ron? Ano ba yung nakasulat doon? Sino man ay walang makapaghihiwalay o merong makapaghihiwalay? Ano sa dalawa? Pili ka. Sa alin bro? Sa 1:28? Roma 8:38-39, yung pinalik-balikan mo. Ano sa dalawa nakasulat doon? Ano yung tama ron? Yung hindi makapaghihiwalay sa Diyos o yung mahihiwalay sa Diyos?
babasahin ko muna bro ha. Sandali lang para mas May malinaw. portion time para Portion tayo bro. Sa ano yun? Roma 8:38. Sinabi dito, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit nga ang anghel, kahit ang mga munuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang mga katastasan, kahit ang mga kababaan, kahit ang alin ang ibang nilalang ay hindi maghihiwalay sa atin ang pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Anong tanong mo bro? Tulad yan, hindi makapaghihiwalay o mahihiwalay? Piling sa dalawa. Oh, hindi makapaghiwalay pero hindi naman ito tumutukoy sa tema mo bro. Yung tema mo hindi mawawala. Iba kasi yung hindi mawawala sa hindi maghihiwalay. Okay. Salamat Next again question. sa pag-amin. So, kapag ba, yung anak mo, nahiwalay sa'yo, umalis sa'yo, nasa iyo pa ba yung anak mo o nawala na sa'yo yung anak mo? Nawala na bro kasi umalis na siya eh. Lalo na pag sumusoil saya. Kaya nga sinasabi mo sa tema, ikaw na nga mismo nag-iba eh. Ginamit mo yan, wala na. Gibang-giba na yan. Okay. O yung mga may hirap na rin na tanong. Next Next question, bro. question. Salamat ulit sa pag-amin. Pag nahiwalay, nawala. Objection Mr. Moderator. Okay. Efeso, Teka lang. Oy. Teka lang bro, Eric, may objection. Objection bro. Wala akong inamin ha. Wala akong inamin. Okay. Wala to siya namin. Okay. Next question na bro. Okay, first question. Okay, sabi dito sa sa Efeso 4:30. Sabi huwag pigatiin ang espiritu, na diyan ay kayo tinatakan hanggang sa araw ng pagkatubos. Ibig bang sabihin, itong tatak ng espiritu ay hanggang sa araw ng pagkatubos? O hindi hanggang sa araw ng pagkatubos? Pili ka sa dalawa. Ayo, wala sa dalawang pagpipilian ko bro. Dahil yung tatak ng espiritu, matatanggap natin yan sa mismong baptism natin at saka Next question. confirmation. Walang sagot. Next Sabi question. mo, natanggap yan sa baptism. Ibig sabihin, meron na natatak. So, ang tanong ko, kung meron ng tatak, natanggap mo sa baptism. So, hanggang saan yan? Hanggang sa araw ng pagkatubos? O hindi sa hanggang sa araw ng pagkatubos? Oh. Pili ka sa dalawa, sa talata. Bro, wala sa dalawa bro. Dahil yung natanggap natin na Holy Spirit ay sa baptism yan. Kapag yung nabinyagan ka na, next question na bro? Sige lang. Okay, next 7 question. seconds. Babasahin ko sa iyo. Hindi pa. Teka lang ha. Meron ko siyang 7 seconds. 7 seconds na. Okay, kapag humiwalay ka, sayang naman yung Holy Spirit mo, ikaw po'y maging antikristo. Mawawala talaga yun. Sige. Next question. Okay, kabasahin ko. Sabi dito, huwag ninyong pigatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kanya kayo'y tinatakan. Nandito ang hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Ibig ba sabi, ano ba ang talaga nakasulat, dito, na tinatakan hanggang sa araw ng pagkatubos or hindi tinatakan hanggang sa araw ng pagkatubos? Yung tinatakan dyan bro, sa araw ng pagkatubos, hindi ko sasagutin yan dahil unang-una, hindi topic natin yan. Lumayo ka na sa topic. Okay. Ang ating Okay. pinag-usapan. Sabi Next dito sa question. sa Peso 1:13, na kayo tinataka ng pagkarling nyo ng araw ng kaligtasan. Umaamin ka ba at naniunawaan ba, naniniwala ka ba sa 1:13? Naniniwala ako dyan bro. Yun. Naniniwala ako dyan pero hindi naman yan ang ating topic. Ang topic Okay. natin po bro. So, sabi mo naniniwala ka na itong mga to ay nangaligtas, itong mga tinatakan. Ano ba talaga ang tunay na sagot mo? Yung naniniwala ka, itong mga tinatakan ay nangaligtas?
o hindi ka naniniwala, no, na itong mga tinatakan ay hindi naligtas ayon sa 4:30? Bro, naniniwala ko bro na yung mga tinatakan naliligtas yun. At saka hindi naman natin topic kung yung tinatakan naliligtas ba yun. Ang yung titindigan mo sana ay mawawala o hindi mawawala yung kaligtasan. Iba po kasi yun eh. Okay. Hindi naman tayo Next question. Pagka Next sinabi, question. sinabi pa na tinatakan hanggang, anong pagkaunawa mo sa hanggang? bro. Continuous ba o hindi continuous? Oh, continuous yan bro. Pero hindi naman yan. Sandali lang ha. Hindi naman yan topic natin bro. Kung ano yung dahilan kung bakit hindi tayo mawawala kay Kristo. Hindi naman yan issue. Yung issue mo, patutunayan mo na hindi maaagaw ni Kristo. Ginigiba ko na nga yan eh. Next question, bro. Next question, sabi mo, continuous, no, yung hanggan. Ibig ko sabihin, pag continuous, yung hanggang sa araw ng pagkatubos, pag sa ibang continuous hanggang sa araw, nawawala ba ang kaligtasan doon? O hindi, nawawala? Okay bro, mawawala yung kaligtasan bro kung ikaw ay sumuwail sa kanyang simbahan. Unang 1, 2, 18, 19. Kaya nga, kalukuhan yung aral mong hindi mawawala. Uy, wala. Next question. Yung mga mahirap-hirap naman. Sabi sa Hebreo, no? Sabi sa Hebreo 5 at 9, papasahin ko. Sabi nito sa ating nilatag na siya ang gumawa, no, na maging sakdal, na siya ay gumawa ng walang hanggang kaligtasan na sa lahat ng mga nagsisitalima sa kanya. Ano bang nakasulat? Siya ba'y gumawa ng walang hanggang kaligtasan o siya ay gumawa, no, ng kaligtasang mawawala? Okay. Bro, gumawa siya ng walang hanggang kaligtasan pero hindi nangangahulugan na ito'y hindi na po mawawala. Kung ikaw po ay hindi na po kabilang sa kanyang denomination, kaya nga sinasabi, naging anti-Kristo ka, nawawala yun. Nawawala yun. Last question. Walang Last hanggan question. na kaligtasan, may katapusan ba yung walang hanggan? Meron o wala? Ha? Meron bang katapusan ng walang hanggan? Meron o wala? Oh, yung walang hanggan, walang katapusan na yun. Pero, ay na. Teka, Wala, bro. 20 seconds, 20 seconds. Oh, Teka lang, teka. pero, kung yan po ay lumabas ka, eh, wala ka nang hanggan sana. Lumabas ka, ay hindi na po maliligtas yun. Imbes na walang hanggan na sana, nasa tunay ka na, lumabas ka na, naging anti-Kristo ka na nun. Time, wala tayong oras. Ayan, salamat. Ayan, maraming salamat po at nag-enjoy po ang mga viewers. Okay, at yan po nagtatapos ang second rebuttal ng dalawang debaters na magaling. At so tuloy-tuloy na tayo, ano? Salamat sa mga viewers. Conclusion na po tayo, no? So normally ang conclusion, ang nag-start ng conclusion ay ang negative side. So bro Eugene, Sige. kung ready ka na, may 5 minutes ka sa conclusion mo, bro. Salamat, Mr. Moderator. Ito ay final conclusion na. Narinig nyo naman. Sabi pa nga dito, talon-talon na lang si Eric Villanueva sa kanyang mga issue. Siya na nga mismo nagsabi, kontrahan yung sinabi niya eh. Iwan ko ba itong si Brother Eric Villanueva, kung saan niya napulot, yung nga natanong sa kanya, sinong taong nagturo sa iyo na kapag ikaw ay nasa kay Kristo na, hindi na po pwedeng maaagaw yun. Siguro natutunan niya ito sa kanyang pastor, kasi mentor niya pastor eh. Siguro nangaral yung pastor, naniwala naman siya, at yun yung dala niyang aral. At nakikipagdiskusyon online or face to face. Kaya bro, basahin mo yung Biblia bro, walang apostol na nangaral, paulit-ulit ko sinabi, walang apostol na nangaral sa tema mong yan. Guni-guni mo lang yan. Self-interpretation, sariling pag-uunawa. Kaya bro, hindi ko na lang to patatagalin mo. Alburuto niya kunti yan bro. Kasi aron ko. Dyan lang yung ano bro, yung tawag nito, yung presentation ko na ko kaya sa tiyan ko bro. Sa gitna ng tiyan ko. Okay, wave na po. Salamat, Sige. salamat bro. Eugene, wave na ang 3 minutes niya. So, next conclusion, para sa affirmative side, bro Eric, start ng time mo bro. Yon, salamat, no? Again, nagpapasalamat na po tayo sa ating kaibigan na si Eugene
sa lahat po ng kanyang mga sagot at mga pag-amin. Nakitang-kita po na sumasang-ayon po siya sa lahat po ng ating sinabi. Salamat sa iyong pagpapalo up, kaibigan, na iyong pinanindigan yung aking aral at pinagtibay. No? Bakit po? Kasi nga, sa lahat ng ating tanong, no, hindi ko nakita na meron siyang matinding tawag doon na hindrance o balakid. Kundi halos lahat ng ating tanong ay kanyang silang ayunan at pinagtibay. At sa kanyang mga diwa, tulad ng sinabi po natin na pag sinabing inagaw, ito po pala ay ang ibig sabihin pala nito ay nawala. So kapag hindi naagaw ay hindi mawawala, di po ba? So, yun, no? Ang ganda ng kanyang mga sagot na nagpatibay po sa ating pong mga topic, no? Bagamat hindi siya sumasang-ayon na agawin, no? Ay naagaw daw at sumasang-ayon siya, dapat daw ang topic ay hindi mawawala. Pero doon po natin binali siya, no? Na sa ating pong cross na umamin po siya na yung aagawin o maagaw ay kumakahulugan o dumidiwa po talaga ito sa mawawala. Yan. Salamat, kaibigan, no? At napakaganda ng aming tema at na marami, ako'y naniniwala na marami pong makakakuha at makakaunawa po ng topic pong ito. At hanggang sa susunod, no, maganda nga, ang aming topic po na ating kinakailangan na maganap. At halinawa sa programang ito ay mangyari po yung mga topic na ito. So, yan, no? Hindi na po natin pagtatagalin na brother, ano ito? Si brother Okay. Brother, Alright, wave na rin po ang 3 minutes. Salamat po. wave na rin po. At yan po, nagtatapos sa